Atong pagkabuntag na po, miguba ang mga balay, ang mga bangka nga nakalastada didto pa sa among gibutangan nga una nakahilira pa, puro na nagtambak. Ang pangunahin jud nga pangabuhian diri sa among lugar kay naa mamigilid jud sa baybay, pangisda jud siya. Sa buntag mangingisda, pagkagabi inaapod pangisda ra gyapon. Base po sa ako ang eksperyensya, ang pagpanagat god, ang pinakalami sa pagpanagat kay wala kay gituring nga amo. Naay time jud nga abunda ang isda, naapod time nga dili pod abunda ang isda. Pero kung abunda jud ang isda, dili man jud mumino sa 1,000 pataas ang imuhang abot. Diya na mo gikuha ang amo ang pag-alagad, tapos ang uban niya na mao na ang sa pang-adlaw-adlaw na mo panginahanglanon og sa amo pang mga savings inana para may magamit usab pag-abot sa panahon nga wala-wala na gyud. Naara jud ko'y usa ka buok anak. Tapos naapod sa mo ang pag-atiman po ang lima ka buok na ko pag umangkon. Kay gawa nang ang ilahang mama nila nasa layo na narbaho. Ang pinaka pangunahin gyud nga gikinahanglan mao gyud ang bangka. Ginahanglan kanunay namo siyang ginampingan gyud namo siya. Kung mawala na gyud ang bangka, wala, kumbaga bugat na kaayo sa kinabuhi sa usa ka mananagat. Gabi po ako nanagat, wala ko ga-expect nga ang ako ang pambot gisaka og balod, natabunan basa, pati ang ako ang makina. Naanak ko layo na ko kay hapit ako nakaabot sa Cebu. Nakabalon na ko nga delikado na kaayo ang sitwasyon. Meron kaming nabasang talata, yung nasa ikalawang Korinto 4:16. Yun ay sasalin the message. Kasi ang sinasabi roon, hindi kami sumusuko. Kadalasan anya ang mga bagay ay tila gumuguho sa amin. Ngunit hindi lumilipas ang isang araw nang wala ang kanyang hayag na biyaya. Totoo yun o hindi? Totoo yun. Kahit na gaano pa katindi ang pagsubok nating nasagupa, kahit na gaano kalala ang suliranin na dumating sa ating buhay at pagsubok na dumating sa ating buhay o anumang mga bagay na hindi pangkaraniwan, ngunit doon sa araw ding yon, yung biyaya ng ating Panginoong Diyos, naranasan natin. Kaya nga hanggang ngayon, Iglesia tayo ni Cristo. Hanggang ngayon, narito tayo sa ating kahalalan sa kabila ng lahat ng mga bagay na hindi na pangkaraniwan na nangyayari sa ating paligid. Paano? Tunay ang ating Diyos na nagmamalasakit sa bawat isa sa atin. Mga kapatid, marami tayong dahilan para ang ating Panginoong Diyos ay ating pasalamatan. Yan sanang maramdaman ng Diyos sa atin, mga kapatid. Yung pagtanaw natin ng napakalaking utang na loob sa lahat ng kabutihan na ginawa niya para sa atin. Kaluoy sa Dios po, insakto man lang jud may magamit,
makakaon sa tulo sa usa ka adlaw, makapaeskwela. Bago kita moadto sa panginabuhian, nagbuhat og panalangin para itugot sa Dios nga makakuha daghang isda, kun dili usab maampingan. So ang akong gibuhat atong higayuna, nagsagwan na lang ako, kauban sa pagsagwan nako, nanalangin pug ko nga makaabot man lang ko bisan sa daplin nga walay unsang mahitabo sa ako. Paloy sa Dios, gitugutan niyang makauli. Halos unong ka oras ko nga nagsagwan gikan sa laod, makauli lang sa amo. Base sa balita, naay bagyo nga moabot. Ang una namong ginabuhat ato nga time, ginasipti na namo ang amuang gamit, pantupad. Ang sunod nga sa pagkasabado niya na pasalamat na namo. So kami anang higayuna, kauban na namo ang pagbuhat ug pagpapanata awik para sa pasalamat. Kauban na namong ginaampo ang mahitungod sa kalamidad nga moabot, nga unta dili kami maapektuhan o magrabihan man kung moabot man yun ang bagyo. Ano man ang ating masagupa, ano man ang mangyari, mabuti man o masama sa tingin natin, yung ating naranasan, anumang bagay ang mangyari niyan sa inyo, patuloy ninyong pasalamatan ng Panginoong Diyos sapagkat yan ang nais ng Diyos na gawin ninyo. Kasi mga kapatid, kung ako lang ang may sabi sa inyo, huwag niyong gawin. Hindi naman ako ang masusunod. Sino ang masusunod, mga kapatid? Ang Diyos. Ano man ang mga bagay na mangyari sa ating buhay, patuloy na tayo ay magpapasalamat sa Diyos sapagkat yun ang nais niya sa atin na mga kaanib sa loob ng Iglesia ni Cristo. Talagang kailangan natin yung pagpapasalamat, ginagawa natin lagi. Hindi tayo nagmamaliw sa ating pagpapasalamat, patuloy nating ginagawa yun, anuman ang nangyayari, sapagkat napakabuti, napakabait ng Panginoong Diyos na tumawag sa atin sa loob ng Iglesia. Tapos sa hapon, dili naman normal jud ang panahon. Obserba mi, antud pagka alas 5 sa hapon, nag-decide na mi ni Mrs. nga mo evacuate na jud siya. Nami sa panahon sa pag salba sa amo ang mga gamit. Kay akong papa ug ako ang bangka gatalay lang. So ginakuha na mo siya kay ang lugar giabot na sa balod. Paghapak sa balod ron, naigo ang pambot didto ang iyang pinaka ilisi naigo sa pinaka tiil sa akong papa. Mo to nga time nga amuan na lamang yung gisakripisyo nga dili na lamang yung paon ang mga pambot tungod kay na disgrasya na nga akong amahan. Ato nga time po, kaluluoy jud kaayo ang nahitabo sa among bangka. Sakit kayo tan-awon imuhang gamit nga pinundar mo sa kadugay panahon, pero atong higayuna kausara giguba. Pagkahuman sa bagyo po, as in zero gid mi ato nga time. Bisan gani sa tubig nga mainom, lisod pa kaayo mi mangitap. Pagpapasalamat, inuulit na naman, lagi nating gawin. Pero pagka ginagawa natin yan, kinakailangan nagagawa rin nating lumalim ang ugat natin sa ating Panginoong Diyos at sa ating Panginoong Kristo. Kinakailangan pinapayagan natin na ang ating pamumuhay
ay nakatatag sa Diyos at sa ating Panginoong Kristo. Kinakailangan lagi tayong malakas, lagi tayong matatag sa ating pananampalataya. Binabasa natin sa Biblia yung lahat ng dapat nating gawin sapagkat yon ang hinahanap ng ating Panginoong Diyos sa atin. Gusto mong maging makabuluhan ang pagpapasalamat natin sa Kanya. Tumanaw tayo ng utang na loob sa Kanya. Magbagong buhay tayo at magpakatibay tayo sa ating pananampalataya. Samantala, Iglesia ni Cristo na mahagi ng lingap sa mga nasalanta ng Bagyong Odette sa Negros Occidental at Negros Oriental. Marami ang nawalan ng tahanan at kabuhayan matapos hagupitin ng bagyo ang lalawigan. Kaya naman kabilang ang nasabing probinsya sa nilingap ng Iglesia ni Cristo. Pag-abot sa lingap, nakasuskinig yun ato nga tay mga magamit na mo taas-taas nga higayon ang natabag sa pamamahala sa amuang ato nga time nga pangitabo. Sa amua, wala na gimilaing ginalauman o ginatuuhan bilang usa ka Iglesia ni Cristo nga nagproteksyon o nagluwas namo ato nga higayuna, kundi nga atong Ginoong Dios. Pagkahuman sa bagyo, pagkasabado, pasalamat na, dili mo ma-explain ang nahimong experience namo ni atong higayuna. Unang-una, nakita namo ang mga bata bisan na bagyo, malipayon, sadya kayo sila nag-abot sa simbahan. Labaw sa tanan, walay bisan usa nga bata nga na injury man lang. Bakit po namin sinasabi ito sa inyo? Dahil sa nagpapasalamat lamang tayo sa ating Panginoong Diyos? Hindi po. Sapagkat ang nais namin sa pagpapasalamat nating ito sa Diyos, hindi lang tayo makapagdulot ng kaluwalhatian sa Kanya, kundi higit sa lahat, yon ang maging daan para tayo pagdating ng araw ng paghukom na totoong napakalapit na, makarating tayo doon sa pangakong kaligtasan. Ayaw namin kayong mabigo sa inyong inaasahan, mga kapatid. Sapagkat ang Diyos gustong-gustong makita kayo sa Kanyang piling at yan ay napakalapit ng mangyari. Huwag na tayong pumayag na mayroong ano pa mang bagay na makahadlang sa atin para makarating doon. Kailangan nating matiyak bilang mga Iglesia ni Cristo anuman ang ating masagupa. Nagagawa natin yung lahat ng inaasahan ng Diyos sa atin sapagkat gustong-gusto niya makita tayo doon sa Kanyang bayan, sa bayang banal, sa araw ng paghukom. Pagka ilakadlaw, may mga tao naman nga nitabang para ma-repair ang among bangka. Mga igsuon sa side sa akong pamilya, nitabang. Bulan pa na ako siya gi-repair. Siyempre, nung ma-repair na nga akong bangka, nakita na nako nga na pwede na siyang pangisdaan. Siyempre, nalipay na ako nga akong kalipay atong higayuna. Tungod kay sa gihapon, normal na ang mahimong flow sa akong kinabuhi na nakoy kuhaan sa panginabuhian. Normal nang mahataga na akong sustento ang panimalay. Taliwala sa tanan nga kaluoy gipatagamtam niya sa akong kinabuhi sa tibuok na akong panimalay. Ang padayong isaad kaniyang ang katungdanang gihatag niya kanako, ang katungdanang gihatag niya sa akong panimalay ay padayon namo kining paningkamutang matuman kutob sa among mahimo ang hantod nga may kinabuhi ug kusog kami. Soon, Eduardo B. Manalo, sa ngalan po sa amuang pamilya, pasalamat kami og dako sa kaluoy ug pagtabang sa matag usa ka na. Kun kay nasayod kami, alayo man kami sa imong kiliran. Apan
abot kami sa imong pagtudlo ug pagmahal sa matag usa ka namo.